Hi! Welcome to my channel! So ngayon po, tuturuan ko kayong magluto ng daing na bangus at burong kapampangan. So mag-start po tayo sa homemade daing na bangus. So meron po tayong bangus na nandito. So yung nabili po namin is large size na pinahati sa apat. And pinaalis na rin po namin yung tinik. So, pwede po natin pagawa yun sa palengke para hindi na po natin kailangan gawin sa bahay. At mas madali po siyang kainin. So, pag uwi, nilinis ko na po siya at yan na po yung kalalabasan. Meron din po tayong salt. Meron din po tayong black pepper. And then, we have cornstarch, flour. And then, we have garlic, vinegar. I'm using rose vinegar po. And then we have brown sugar. Okay. Yan lang po lahat ng kailangan natin. So, pagsasamahin po natin lahat yan beside from the cornstarch and the flour. Kasi kakailanganin po natin yon later sa breading. So, i-bread po natin o breading po natin yung ating bangus para hindi po siya tatalsik. At mas madali siya maluto. At the same time, crispy po siya. So, hindi siya madaling masira while niluluto. So, kukumbine po natin lahat ng ingredients beside from the cornstarch and the flour. Just take note. So, lahat po yan po lahat ng ating ingredients. So, after marinating for overnight, ito po yung itsura niya. Pag wala po tayong oras, maybe 2 hours will do. So, maglalasa na rin po siya noon ng 2 oras. Pero mas maganda po kung marami kayong oras overnight. Okay? So, after po niya, so, kukoat ko lang po siya dun sa kaninang sinasabi ko, yung ating cornstarch and flour. So, combine together and try to mix it. At first, I'm using my fingers to mix it, but napansin ko wet pala. So, I try to use a spatula. So, I will use a spatula to mix it all. At dito po natin i-bread or i-breading yung ating bangus. Okay. Ayan po siya. Mas crispy po talaga siya pag meron siyang cornstarch and flour. Pero yung iba, hindi po nila nilalagyan ng ganito. So, okay rin naman po yun. Kaso, mag-ready po tayo sa talsik. Hindi po katulad nito. Very easy. So, wala po siyang talsik. So, ayan po. So, kinakot ko lang po siya dun sa mixture. Okay, and then, alisin ko po yung excess na flour and cornstarch. Okay. So, I will try to finish coating everything and then I will show you the next procedure. Very simple lang po siya. So, ipiprito lang po natin to sa mainit na mantika later. Okay. So, yan po yung itsura niya. So, wag po natin masyadong pakalagyan ng flour. Sakto lang po mag-coat. So, meron po ako ditong mainit na oil or mantika. And then, yung flour, hinina ko na po yung apoy para hindi po siya mabigla o masunog. So, wait lang po natin siya maging crispy and mag-brown. Madali lang po siya mga 5 to 8 or to 10 minutes. And then, later, I will show you how it look like. So, now, let's proceed to the buro. So, the burong kapampangan, which is my favorite. So, we have over here, ito po yung buro. So, hipon po siya. So, binili po namin sa market. Hindi ko po siya ginawa kasi marami po ditong gumagawa ng masarap na buro. So, meron din po tayong luya, ginger, alright? Or meron din po tayong onions and garlic. Okay? Meron din po tayong kamatis or tomatoes. And then, black pepper. And then, fish sauce or patis. And then, Anato oil. So, how to make Anato oil? So, later I will try to discuss that one. And then, we have some side dish. So, meron po akong mga eggplant or talong na nilinis at binabad sa tubig para hindi umitim. And mustasa, malinis na po siya, hinugasan ko na po. So, yung Anato oil po, we need some oil. Painitin yung oil and then lagay po natin Anato seed o yung tinatawag nila na, I forgot how do they call it, swete. Okay, pag mainit na po yung apoy, ilagay po natin and then patayin po natin yung fire kasi tatalsik. And then, alisin na lang po natin yung mga buto. Okay, yun po yung Anato oil. So, ayan na po siya. So, nilagay ko na po sa pan and then I will put the onions.
ang ating mga bawang. By the way, yung exact measurement po ng mga ingredients, I will try to put it down sa description box. So, paki-check na lang po. And then, after that one, kasunod na po yung ating garlic. Okay. Saute lang po natin siya. And then, yung pong luya or ginger. Okay. So, sinusute ko lang po siya para maluto or mag-sweat. And then, yung pong kamatis natin, ilalagay na po. So, yung iba, hindi na po sila naglalagay ng kamatis, pero po, sa amin, nasanay po ako na may kamatis, so, nilalagyan ko po siya. So, maybe, additional flavor. So, minamash ko lang po siya para maluto, matanggal yung lumps. Okay? And then, after po niya, ilalagay ko na po yung ating buro. Okay. Katulad po ng sinabi ko kanina, hindi ko po siya ginawa. So, binili lang po namin sa market. So, marami pong magaling na kapampangan na gumagawa ng buro sa Pampanga. And then, nilagay ko po yung paminta. Kasi pag hindi po kayo marunong gumawa ng buro, mabaho siya. Tsaka, I think, madaling masira. Uurin. So, hindi ko po siya tiray. So, bumibili lang po kami palagi. And then, I try to put the water, 1 cup of water, para madali pong matanggal yung mga buo-buo. Yung mga buo-buo na rice. And then, after that one, halu-haluin lang po natin siya. And then, simmer. Wait po natin siya hanggang mawala yung tubig na nilagay natin. Maluto. So, ngayon, malabnaw pa po siya ng onte. So, maybe later, lalapot po siya. And then, papakita ko po sa inyo yung consistency na hinahanap natin after ko siyang naluto. So, tinry ko na rin po yung lasa niya. Okay na rin po siya. Pero kung sa inyo po medyo matabang, pwede nyo dagdagan ng fish sauce or patis. Okay? So, yan po, bubula-bula na po siya. Kumukulo na siya. So, wait ko lang po siyang lumapot at matanggal yung water na nilagay ko o tubig. Okay. So, after po niyan, I will show you the finished product and yung mga side dishes na nilagay ko. By the way, hindi ko na po pinakita kung paano niluto yung eggplant or talong. So, pinarito ko lang naman po siya. Very simple. And then, after po nun, plating ko siya. Ipapakita ko po sa inyo kung paano gagawin sosyal yung simple na pagkain. Okay? So, pag may mga bisita po tayo, pwede natin siyang ihanda o i-ready. So, very simple, pero pag na-plating po ng maayos, magmumukhang sosyal. Kahit na simple lang yung pagkain natin araw-araw. Especially at this moment, na hindi tayo makalabas. So, maganda po na medyo sosyal yung dating ng food kahit simple. So, ito po yung itsura niya. Pag naluto, ganyan po yung itsura niya. So, very colorful. And then, ito na po yung bangus, daing na bangus, and the side dishes. So, you can see it all. So, thank you for watching. So, kindly subscribe.